Hello. Good morning to everyone, no? Sa atong mga followers and subscribers sa akong YouTube channel, kini si Iring Banban Bayot. Maayong buntag sa everyone, no? So ang ako baga buhaton karon bayot every morning, mga Iring Banbanon, no? Carrot with orange juice, man siya protection sa COVID-19, no? Sa coronavirus. So, lig-uning orange juice, vitamin C ni siya. This is a very strong vitamins, no? Fabi, I'm sorry, akong English. Sorry. What I have to do now, I have to make a fresh carrot orange juice, no? So, by the way, na ako'y message sa upat kabayot, yung taga Manila. Kamuyot, wala mo'y tahod, angay mo silutan. Dapat silutan mo, sampulan mo, mo'y disiplina. Sampulan mo karon sa gobyerno. Wala mo'y mga batasan. Ayaw mo pagsulti nga dili maayo karong panahon na. Dapat sampulan mo karon mga bayot, mga bastos mo ha. Be careful sa inyong mga live. Wala mo yung mga hinundan ha. So what I have to do now, I have to cut this one, the strong part of carrots. So you need to get this one. So now, I'll make carrots orange juice. I-on ko akong juicer. So maayo ni siya protection nato. Strong gini siya. Ang content nilang it's kuan katong mga higher kuan. Katong na yung mga diabetic ayaw lang sa kay. It's content of sugar and orange. So be careful lang kato. Ako na ko boundary man ko sa diabetic na ko, but I have to drink this one at this moment, but in once a week lang gid siya. So now we start to make process na sa juice na ko.